So may nagtatanong eh, bakit ba nangyari pa na magkasala ang tao? Kaya naman ni Lord na hindi na sana mangyari yun eh. Pero may mga komentary po at pag-aaral, paano daw makoportray ni Lord yung kanyang habag, yung kanyang forgiveness, yung kanyang mercy, yung kanyang grace kung ang tao ay hindi nahulog sa kasalanan. At isa pa, nilikha niya ang tao na merong free will. Kakagatin niya ba o hindi? bigyan niya chance. Nasaan kayo? Eh kasi yung binigay mong babae, eh kasi yung ahas. So binibigyan niya chance. Although alam niya yun na nagkasala na si Eva at Adan. But still, napaka-merciful, loving ni God. At sa katunayan nga, ang nagdamit sa kanila nung nakita nilang hubad sila, ang Diyos. At ang pinandamit sa kanila po ay balat ng hayo. Imagine, yung hayop na yun, paano mababalatan kung hindi mo na namatay? And without shedding of the blood, there's no forgiveness. Kaya may dumanak na dugo ko para ipandamit kila Eba at Adan. At yung dugo na yun, simbolo ng kapatawaran. At meron tayong kordero ng Diyos na nag-aalis ng lahat ng kasalanan. Wala pong iba kundi ang bugtong na anak niya si Jesus Kristo. Binigay niya ang buhay niya, dumanak ang dugo para patawarin tayo. At dahil kay Jesus, tayo'y ginawang mga anak ng Diyos.